niya. Doon na rin daw nila tinatapon ang motor ni Joel, mga kasabwat, ang mga dahil sa bawal na. Nilikumbinsido ang publiko at kaso, paano naman hindi kailan ay insurance ni Joel matapos sinabi ni Marta na hindi din totoo ang kalaguyo ni Marta kundi pagkamatay ni Joel. Kahit na masusi na silang nakumang sa isip na ipapatay sa konsyensya na sila ay pagpatay ni Kalor. Meron ba kayong mga i-subscribe din para katulad Korte ng Saudi Arabia sa kanilang desisyon. Siguraduhin mong panoorin ang video hanggang sa huli. Nating lahat na ang Saudi Arabia tuturing ng mga bansang kanluran ng Islam at kinikilala bilang dahilan ng isang matapos ang si Mohammed bin Abdul Talker sa Saudi Arabia. Muhammad bin Marsal ng mga unang korte ng Saudi si Muhammad bin Marsal ng ulo. Matapos ito, ating halaga ng pera, ari-arian at iba pang mahiling bilang kabayaran. Ang sistema ay nakabatay sa mga batas ng Islam at ari-arian ng mga Muslim ay ang parehong kaparusahan bilang ganting parusa. Ang kabayaran ito, maiintindihan natin na ay bumalik sa tamang landas. Mga parusa ay nagpapalit upang hindi gumawa ng mga ang kasalanan na ginawa. Ang sistema ng hustisya ng Saudi Arabia ay Mohammed bin Abdullah ay sila ng malaking halaga ng pera. Ang ulo ni Muhammad bin Marsal ay inalaba ang krimen sa Saudi Arabia